galing? Saan? Hindi, sama ko na. Oo, sa gulayan. Ay! Ay! Hindi mo asawa mo ulit? May masawa mo kamo. No! Hindi tatagal. Tatando din. Ito, dito tinatahiyan ha. Mama, hindi pumede yung dinumdikit dito. Tatanggalin mo sa...
Bawang 1/4. Yan mo. Nagugutom daw yun. Dito ka sayang. Sayang. Ay, 30 na lang pala. Pag yan ako sa pilit ang ganun. Dehen na ho yun, dehen. Makasabi na lang po. Ayun po, yun po yung ito namin nasa... Ang lima, magkano yun? Baik ka mo ganun ito. Nabago, natutod mo. Anong pang-gawin sa abarya dito ka. Bibili ka Hey,